Hey, yo, what is up mga kaangas? Christian TV here. Another day, another life, at another travel na naman. Alam mo ba na dito sa probinsya ng Pangasinan ay merong isang beach na hindi naniningil ng entrance fee? Matatagpuan ito sa Barangay Istanza, Lingayen, Pangasinan. Pagpasok mo pa nga lang dito ay bubungad sa iyo ang mga bundok at malawak na beachfront na pwedeng mag-camping, picnic, at overnight. Kaya naman, kung stress ka na at gusto mo mag-relax, this is a perfect spot na makalanghap ng ocean breeze, mag-swimming sa napakakalmadong dagat at makipagkulitan kasama ang barkada. Kung mapapadaan kayo dito ng walang kaplano-plano at wala kayong dalang baon, you don't have to worry. May mga stalls na nagtitinda ng silog, siomay, liempo at barbecue. Kaya it's okay na kahit tumambay lang kayo ng 1 hanggang 2 oras. Meron din ditong open field na may makikita ka mga baka at kambing at syempre merong lake dito kasama ang ating mga bundok sa likod. Only few steps away ay may malaking fish pond din kayo na makikita. May iba't ibang activities din dito sa Istanza Beach Resort kagaya ng ATV at kayak. Papakita ko ang naging ATV ride namin, kaya naman, watch this! Travel with us, let's fly high. Sumama ka na sa aming trip. Once again, this is Christian TV. Don't forget to like, share, and follow the page for more travel finds, reviews, and hidden gems you don't want to miss.